This channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel is meant for educational purpose only. The next day. Welcome back mga kuys. Ilnoromoro pa lang. For today's video, tuturuan ko kayo kung paano pataasin ang watch hour sa YouTube channel nyo. Pero kung bago ka pa lang sa channel ko, mag-subscribe naman at pag-hit mo na rin yung notification bell para palagi kang updated sa bago kong video. Gusto mo ba ng ganito? Pero bago yan, intro muna tayo. A few moments later. Welcome back kuys. Itong video na to ay para sa mga YouTuber na nahihirapan sa kanilang watch hour. Sa 4K watch hour requirements ng YouTube bago ka maka-apply sa YPP YouTube Partner Program. Itong tricks na ito papadali mong makuha yung 4K watch hour dahil yung 5 minutes video mo equivalent na siya sa 1 hour watch. Madadagdag na siya sa watch hour mo. Gamitin mo pagkatapos mo magamit yung apps. Tignan mo sa analytics mo at sa view mo, madadagdag yan. Kaya quiz, kung gusto mo ito, tapusin mo lang ang video para makasunod ka sa step by step. By the way quiz, itong apps na ito, wala to sa Play Store. Sundan nyo lang ako. Isa na natin.
A few moments later. Kuys, kung nagustuhan mo ang video na to, mag-subscribe naman and pag-hit mo na rin yung notification bell para palagi kang updated sa mga bago kong video. Madami pa akong ilalabas na video kaya kuys, tutok ka lang. Kita-kits sa susunod na video.